So, ang gagawin po namin ngayon ay ang aming pangapat na video. Kung paano mag-remove at mag-install ng motherboard. Yan. So, una, Okay, basta ikaw mag-edit. Madali na naman mag-edit eh, kaso na ano mag-edit talaga eh. Ilang minutes na. Ayan. So, tatagdagin po muna natin ito para maalis natin yung motherboard. Ito nga po pala ay LAN card. Kasi Yan. So, atagtag na. Ouch. Sunod naman nating tatagtagin is yung mismong motherboard. seriously? Nakafocus sa tabi ko. Check.
ko. Kung may isa pang tornado. Teka lang. Wait lang. Hindi kita. Yan. Update. Pa-edit na lang. Hindi ko lang kung ano.